Alas 2 ng tanghali, Sabado ng hapon. Tahimik ang apartment, ugong lang ang kwarto. Walang tawag sa cellphone, walang lugar na dapat kong puntahan. Tanging araw sa bintana at ang babaeng nasa salamin. Ako, maaari akong lumubog sa sopa, hayaang lumipas ang mga oras. O maaari akong bumangon na parang may kailangan akong patunayan ngayon. Pero teka, nararamdaman ko lang ngayon na isang mabagal na apoy na nagliliyab. Lumalakas ng lumalakas. Ang araw na ito ay hindi walang laman. Ito ay isang canvas, akin ito. Pipinturahan ko ito ng ginto bago matapos ang Sabado. Ako ang babaeng taga-Sabado, nakatayong mag-isa. May buong hapon at ako'y nabubuhay. Walang sino man ang narito para magbantay sa akin. Walang sino man ang magpapahanga, ako lang at ang sandali. At ibinibigay ko ang aking makakaya. Ako'y nabubuhay, ako'y humihinga. Ako ang babaeng Sabado. Sabi nila kailangan mo ang mundo para maging buo. Pero natuklasan ko, ang kaluluwa ay kasama ko. Magluluto ako ng masarap, magbabasa ako ng daryo. Tatawagan ko ang isang kaibigan matalino para marinig ang kanyang nakakatawang kwento. Hanggang lumubog ang araw, hanggang matapos ang Sabado.